Yung paa mo ay masasakit at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pag inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe, so ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in ever dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anihin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi niyong tandaan,
health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully, ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joyce, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat matagal ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga Amazing sikreto ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Point. So, thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth, para maiwasan natin ang Hello everyone! Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. Welcome po digdi sa kalusugan, bayanihan at kabuhayan serbisyong natural. So my name is Amazing Diamond Erlin C. Pabelonia. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Princena, early evening po sa Indogabos. And for now, ako na naman po yung makakaibanan nyo ngayong hapon. So, sa part 1, nakasama nyo po si Miss Chelay at sana nakakuha kayo ng mga idea about sa advice niya na makakatulong po sa inyo regarding sa inyong mga problema sa kalusugan. And for now, pag-usapan naman natin regarding naman sa inyong pangkabuhayan or hanap buhay na pwede ninyong pagkakitaan gamit ang mga produkto ng Miracle Health Corporation. Kasi para sa akin talaga itong negosyo na talagang makakatulong na hindi talaga mauutas ang inyong bulsa, kundi magiging healthy na kayo at makakatulong pa kayo sa inyong kapwa na madugtungan yung buhay at the same time matulungan din sa kanilang financial na pangangailangan sa araw-araw. Ngunyan, samahan niyo po ako hanggang 6:30 at ngayon po ay sarado ng ating office dyan sa Daraga, sa near Shell Gasoline Station in front UB Express going to Pilar, Sorsogon. So dyan po ako nag-oopisina from 8 a.m. to 5 p.m. po. So, bukas ang ating office at especially extended ang ating promo sa mga amazing capsules. Nandyan yung Amazing 4, Amazing Trio at sana maka-avail kayo ng mas marami. Katulad po kanina na nag-avail sa atin from Esperanza Pilar Sorsogon na si Ma'am Irene Merabel ng Esperanza Pilar Sorsogon. At yung nanay niya ay may problema sa gout. So, almost naka 1 month na siya sa pag-take ng ating Amazing 4 at may magandang resulta. Kaya tuloy-tuloy yung kanyang pag-inom ng Amazing 4. So, yun, ang kailangan talaga is commitment para hindi, kumbaga, hindi pa bago-bago yung kundi tuloy-tuloy yung paggaling ng inyong mga health concern. Kasi kung wala po kayong commitment, hindi po yan talaga totally marirecover agad-agad. Kasi yan po talaga ay may proseso. Kundi, kumbaga, depende yan sa inyong katawan, sa proseso ng inyong katawan. Kaya, 3 months to 6 months yung proseso na ibinigay namin na talagang totally na makarecover. So, basta huwag pong putol-putol yung pag-inom, kundi dapat po ay tuloy-tuloy. So, almost 1 month na. So, tig-chat natin kahapon para maka-avail kasi may promo po. Lalo na may promo ngayon na mas lalong makakatulong po sa inyo. So, huwag pong sayangin yung pagkakataon na ibinigay ng ating CEO.
na makatulong sa inyo sa pamamagitan ng additional na discount. Malaking tulong na po yan. So, okay, please take note na lang po sa aking mga official contact number para at least pwede po kayong mag-message regarding sa ating mga amazing products or regarding naman po sa inyong mga health concern. At especially may clinic po tayo or may opisina tayo na doon po kayo pwedeng mag-purchase, or kung malayo naman po ay pwede kayong magpadala through GCash. At kami naman po ay magpapadala sa inyo ng produkto. So, payment first bago po ang produkto na ano po ninyo makuha. Payment muna through GCash lang po ang payment. Okay, ang aking contact number po sa Smart 0946 051-9050. Again, 0946 051-9050. So, advance din pala, happy fiesta dyan sa Ginubatan, sa aming barangay, Sitio Ragakay, Mapaco, Ginubatan, Albay. So, fiesta bukas. At ngayon ay, I think ngayong gabi ay may sayawan na dyan. Kagabi pa yung sayawan. So, enjoy the moment. At bihira kumbaga sa isang taon, isang beses lang yan. So, I think marami na naman dyan na mga sasayaw mamaya. So, ligo-ligo din para hindi disganar yung, kumbaga, isasayaw ninyo. Okay? So, enjoy lang at ingat-ingat din. At, yun, sa aming patron na si patron sa San Jose ng Sitio Ragakay, Mapaco, Albay. So, hindi ako makakauwi kasi may opisina tayo. Okay? At syempre, sa ating mga produkto ay laking tulong sa inyo. Katulad po kanina na isang client natin na 34 years old at may ubo. So, pinainom po siya ng Miracle C and Amazing Juice. So, ngayon ay nag-chat sa atin na pati yung anak niya ay nagustuhan daw yung Amazing Juice. Sobrang ganda po talaga niyan. So, yan nga yung mga dyan sa ating opisina. Marami na yung nag-try ng ating mga amazing products. Yung mga nagmimerienda dyan, nag-avail sila ng juice or coffee. So, pwede naman yun kasi at least natural na yung mga ginagamit nila. Yung isa doon, may as in talaga grabe yung problema niya sa gout at nag-try ng ating juice. So, nagustuhan niya. At sa isang araw, almost nakaubo siya ng 3 sachet. Kasi dito sa atin, wala po tayong overdose as long as pwede kayong magdagdag ng dosage. Huwag lang po magbababa kasi medyo talaga may conflict kapag mababa yung dosage. Iba kapag mataas talaga yung dosage. Mas madali yung recover nyo. Katulad ng aking lola na na-stroke siya last May 13. Ngayon, almost 1 year na. At parang walang nangyari. At ngayon may alaga siya na mga baboy na I think 7 head na baboy. Talagang fully recovered na talaga siya sa kanyang stroke. Kaya sa panahon talaga ngayon, marami yung high blood. Yung mga client natin, kadalasan yung mga health concern is yung blood pressure. O yung iba naman na mild stroke or stroke. Kaya ingat-ingat din po. So, kanina may nalaman din ako na isa din sa Daraga, batang-bata pa na stroke na naman. Okay, kaya ingat-ingat po. Tayo din po ang nakakaalam sa ating kalusugan. Kaya pahalagahan po natin. Katulad dito sa MHC, talagang maganda kasi regarding sa ating kalusugan and financial yung natutulong sa atin. So ngayon, marami na naman tayong natulungan na may mga problema sa kalusugan. So tuloy-tuloy ang kanilang pag-inom. At yun nga ay nakakatulong na din sila sa ibang tao. So katulad kanina, magre-refer na din siya kasi yung kapamilya sa ibang bansa ay I think mayoma daw kasi lumalaki yung kanyang tiyan at uuwi ngayong month. So, recommend niya yung ating mga produkto gamit ang Amazing 4. Kasi nagpa-ultrasound na daw, wala daw makuhang
ano yan na kung ano yung problema, pero lumalaki daw yung tiyan. Sabi ko baka mayo-mayo nga. Kasi minsan daw almost 1 year hindi nagkakaroon ng menstruation. Kaya malaking tulong kako itong Amazing 4 para at least matulungan po siya. So sa lahat ng may mga gusto na matulungan through financial, kasi po mas maganda lalong-lalo na sa mga kababaihan, 'di ba? Mas maganda na may sarili po tayong income. Hindi natin pwedeng sa lahat iaasa natin sa ating asawa or I think sa ating mga sa pamilya natin, kasi iba pa rin po ang may sariling income, na may kinukunan ng sariling income. Kasi minsan may mga problema tayo na na-encounter. Number 1 na dyan yung financial, kasi minsan nagkakaroon ng problema sa isang pamilya, lalo na kapag kapos sa pera. Kaya habang may mga oportunidad na binibigay sa atin, i-grab na natin lahat ng opportunity, 'di ba? So ngayon kanina nagbigay ako kay Papa ng pera, sabi ko God will provide. So yun, thankful kasi marami din yung nag-repurchase, at yun nga sabi ko, 'di ba? So maganda kasi sabi ko bahala na, at nandyan si God na tutulong sa atin. Okay naman kasi at least yun nga, maganda talaga. Kaya dito sa atin talagang marami na yung leaders na atin, pero kailangan natin focus and commitment yung gagawin natin. Tuloy-tuloy lang, kahit na nakaka-encounter tayo ng mga ups and down na sa buhay natin. So tuloy-tuloy lang, wag pong susuko. Hanggat na may mga oportunidad na ibinibigay sa atin, so grab lang natin 'yan, kasi minsan nga sa atin sa negosyo, 'di ba? Diyan talaga nakaka-encounter tayo ng mga ups and down. Pero hanggat tuloy-tuloy lang, may mga araw na malakas, mahina. So ganyan talaga ang buhay, 'di ba? So okay, sa lahat ng gusto pa na maging distributor or makatulong din sa iba na gusto na magkaroon ng idea, so pwede kayong mag-message sa atin, pwede kayong walk-in sa ating opisina. Okay, dyan sa Daraga, bukas tayo dyan from 8 a.m. to 5 p.m. Wala po tayong pinipili, maging anuman po yan, anuman yung sitwasyon po ninyo. Basta gusto po ninyong matulungan sa inyong financial or maging sa kalusugan ninyo. So, bukas po ang ating office para sa lahat. Kaya, basta tuloy-tuloy lang yung, basta wala tayong iniisip na masama para sa ating kapwa, or anuman, kung di ba, basta hangad natin na makatulong sa atin at makatulong din tayo sa iba, at mas lalong mas maganda na mas makatulong tayo sa pamilya natin, sa magulang natin, maiparamdam din natin sa kanila yung kaligayahan na sa simpleng pag-abot ng mga ikakaligaya din nila. Malaking bagay na po yun. Kasi the more you share, the more blessing na mas darating po sa atin. Okay? So, bukas ang ating office. Pwede po kayo mag-visit sa ating mga opisina. Of course, dyan sa ating opisina sa Daraga, sa near Shell Gasoline Station, in front, UB Express going to Pilar, Sorsogon. Bukas ako dyan from 8 a.m. to 5 p.m. po. Ang aking contact numbers is Smart 0946-051-9050. Again, 0946-051-9050. Of course, dyan din po sa Ginubatan kay Ma'am Haylene